tayo para may ano tayo. Wala tayo kasi upload ngayon mga kawaray na magpasok tayo. Pasok kayo dyan mga kawaray sa mga grounded. Sira yata is speaker niyang po ng ako nga po kaya mag-aralgal. Okay naman host. Sa ibang video baka po sa iyo. Ganun. Kaya pala ano. Ang ingay. Thank you po madam. So, ha? Wala, tinanggal ko yung ano. Hindi po sa akin po yun yung binili kong ano. May ano pala to. May defect pala. Ba't yung nag-ano ako? Hindi naman. Para tuloy naggigisa. Hello po, madam. Salamat po kasi ikaw lang nandyan. Si Ma'am Chi. Andyan si Ma'am Chi. Thank you, Ma'am Chi. Ay ka. Dali ay ka. Hello po. Hello po. Ang anak ko makulit doon ka kay mama. Yung kay mama. Pagpawisan ako Init eh. Dali kayo mainit dito na. Doon na, mama. No? Ano naman anak ko ang kulit.
Pangit naman ng ano ko. Kala ko maganda. Saan mo nilagay yung ulo? TV? Oo. Baka yung sa Ha? Pagsaksak ano? Try natin kasi para maganda ano. Wait lang mga karaya. Hindi ko naman siya papatayin. May gagawin lang. Ay, gas eh. Anak ng tipak lang. Basta cellphone lang siguro. Subukan mo tanggalin yung tape. Kaya nga di ko matanggal eh. Lang mga kawaray. Mainit. Monetize ka na pala host. Opo, monetize na po ako. Kaso hindi pa ako sumasahod. Ma'am Che, monetize na po ako ma'am. Kaso hindi lang ako sumasahod. Tagal ng ano, makuha yung ano, $10 kaya nga ako nagla-live eh. Madalas na lang kasi ako mag-live kung nag-live ako lagi. Baka nakuha ko na yung $10 sana. Kaso, minsan na lang. Two plus o minus 3. Ay, ano sabi ni ma'am? Ano ngayon? Wait lang nga. 2 minus 3x. Gana may laghos. Ano? Dalawang. Ah, 2, 3. Dalawa daw sa ano? A day. Wala po eh. Minsan lang kasi ako makapag ano, ma'am Che eh. Minsan lang po ako makapag-live. Tsaka makapag-video. Kasi nag-ano tayo, tinda. Busy. 2 or 3 days na mag-vlog. Oo nga po eh. Minsan na lang po kasi ako mag-vlog na ano ako. Nahiya ako sa minsan sa mga ano natin sa labas. Hindi nga, pupunta sana kami ma'am kaila ano eh, kaila Chong Luis eh. Balak nga sana namin pumunta doon. Mag happy island hopping. Kaso ano yung mga iba kong kasama. Hindi na tuloy. Sayang nga eh. Sana nakita na namin sana si Japper. Yun nga ang ginagawa ng ngayon ng challenger ni Idol Japper sa Pinyan di Pulog. O nga po eh. 2 times. 2 or 3 a day ka na mag-vlog. Huwag yan na. Saan siya ito? Salamat po sa 2 nanonood tsaka sa 3 thumbs up. Maraming salamat po. Thank you very much. Ba't ganun? Yung ano ko, yung subscriber ko, umabot na yun ng 1.7. Ngayon, umabot na lang ng 1.560. Ang laki ng nabawas sa akin, nalagas. Grabe namang. Sa April 22, pupunta ako Manila. Kaya lang sa Kalaka kami diretso. Kalaka? Saan Kalaka? 22 punta akong Manila. Kaya lang sa Kalaka kami diretso. Ah, ganun ba yun? Saan ba yun, ma'am? Ma'am Che, yung ano, Kalaka. Ano pa? Doon sila. Saan? Ha? Kalaluwi? Ah. Nasaan ba kayo, ma'am Che, ngayon? Hindi ko magamit to. Ha?
Gamitin ko sana eh. Nag-iiyak naman yung bata. Bawasan mo yung boses niya kayo marinig yan dito. Saglit lang po ah. Yay. Saglit lang po ah. Yay. Hello. Ba't ganun? Pinaglapit mo na naman yan silang dalawa eh. Malikot na. Ikaw, pinapanood kita dito. Nandiyan ka na lang. Lang guys ah. Ayusin ko lang po yung ano. Try lang natin tong mic kung gumagana po talaga to. Sure. Ganun. Magalasgas. Yo. Hello, hello, hello. Yun. Hay, okay na. Baliktad pala. Baliktad lang pala mga kawaray. Kaya pala ano, pangit ng ano. Baliktad lang pala mga kawaray. Kaya pala. Ayan. Liwanag. Para lumiwanag ang buhay. Pasok na po kayo. Bacolod City daw si Mama no. At wala naman si Idol doon sa Batangas. Bacolod City. Bukas mag-live din ako. Sige po, pag nag-live kayo Ma'am Che, bukas pasok tayo. Pasok ako bukas. Maingay naman po. Maingay. Sorry po Ma'am. Maingay nga. Wait lang po. Sige lang, okay lang Ma'am Che. Maraming salamat po. Eh, ano po kasi nakalagay ko kasing cellphone dito kaya maingay. Kaya naayos ko po yung ano. Inayos ko po yung ano. Yung sa microphone. Shoutout kay Pobreng Worker. Ay, salamat po sa 3 nanonood dyan, tsaka sa 4 na thumbs up. Pa-thumbs up po. Ito yung mic ko. Hello, hello, hello. Hello. Thank you, Ma'am Chi, sa pag-ano mo sa GC natin, Ma'am. Sa pag-invite na mga kasama natin sa GC. Thank you very much. Okay na, salamat to. Okay po, thank you po. Pag nag-live kayo ma'am, bukas, pasok tayo dun sa ano natin, sa live niyo po. Salamat po sa nanonood, dumadaan lang sa aking live. Sana'y
tambayan nyo kahit 30 minutes para naman magkaroon tayo ng medyo makuha na natin yung $10. Dati kasi ang lakas ng channel ko noon eh. Nung nagla-live ako, nandiyan pa sila Ma'am Helen. Kasi umabot 20 katao, nanonood ngayon, wala na. Bigo. Sayang. Tingnan ko nga yung kay Ma'am Chi. Nagka-subscribe na. Ay, hindi pa. Meron pa pala ako, Ma'am Chi, sa'yo na hindi na ididikit itong ginagamit ko ngayon. So, habang andyan pa po kayo, panoorin ko muna yung ano nyo. Sa mga ano natin dyan, bigay tayo ng ayuda. Yan. Panoorin natin si Ma'am Chi sa kanyang farm. Sa likod ng bahay nila, sa bakuran nila. Yan. Hindi pa pala to, hindi pa nakadikit. Kaya bibigay ko sa iyo. May 46. Pang ano po ako, pang 7 tamsak po. Kagi. So, malaway na putik. Bagsak eh. Bumagsak yan. Lasing maninina. Manonulay. Lasing yung ano ko. Gago. 1,000 subscriber na pala si Ma'am Che. Malaki na rin pala subscriber ni Ma'am Che eh. 19 views pa lang. Need pa. Support natin si Ma'am Che, mga kawaray. Yan. Che Anilendis ko po. Charlene. Hello. Pangako sa'yo, pumasok na kayo. Abang lang tayo sa mga magpapa-shoutout. Ito Ma'am Che, yan, andyan pa po kayo. Yan, pinanonood ko po yung ano nyo. 22 minutes, ang haba pala nito. Kahit mga 5 minutes, pwede na yan. Tapos iba naman. Pag hanggang wala pa pumapasok dyan na iba, hindi muna natin anuhin ito pa lipat. Kay Ma'am Che na lang muna. Solid kasi ito eh, si Ma'am Che eh. Salamat host. Thank you din po. Walang problema ma'am. Baka busy sila host. Okay lang po yun ma'am. Kahit hindi siya na makapasyal kasi may kanya-kanya kasi ano yun. Baka kasi mamaya yung ibang GC nilang sinalihan baka may live din po. Kaya hindi natin maano sila. Paano ba mag-premiere ng vlog? Madali lang po. Ganito po yun ma'am. Kasi kailangan po pag nag-upload kayo eh. Madali lang po mag-premiere, ma'am. Pupunta ka lang sa di ba may nakikita kayo pong public? Pag napunta kayo sa public po, tulad nito, may example tayo, ma'am. Wait lang po ha. Ayan lang po. Ano ko muna to ha. Turo ko sa inyo po. Paano mag-premiere ng tulad ng ganito, ma'am. May upload tayo dito. Ayan. Dito tayo sa upload video. Yan po andyan po kayo. Andyan po kayo si Ma'am Che. Oo nga po, kailangan po talaga mag-live ka na mag-live ma'am. Sa'yo naman yan, views laro makasahod. Oo nga po eh. Ganito po ma'am, mag-premiere ma'am. Ito, pindot ka po ng ano nyo po, tulad nito.
Sample lang naman po ito. Yan. Yan, yung ano ko. Ngayon, lalagyan natin title. Unang ligo. Unang ligo ni Bugoy sa dagat. Yan. Yan po, okay na. Tapos pupunta kayo dito po sa description. Ganon din po, lalagyan din nyo ng unang ligo ni Bugoy sa dagat. Yan. Okay na yan. Una. Yan, ganyan po. Kanya po kayo, ma'am. Basta host ano sabi mo? Basta host try mo gawing kahit 2 times a day. Oo nga po, ma'am eh. Kailangan kasi. Ito, ma'am, oh. Pag nag-premiere po kayo, pupunta kayo dito sa public. Nakita nyo po, ma'am? Ma'am Che, kita nyo yung public? Yan yung public po. Parang nasilaw ah. Hindi makita. Nakita nyo, ma'am? Nakita nyo, ma'am, yung ano po, pinapakita ko sa inyo. Yung... Ayan. Nakita nyo, public po. Ngayon, pupunta kayo dito sa ano po, sa seat instant rep, premiere. Ayan, seat instant. Punta kayo dyan, tapos punta kayo dito po sa baba, schedule. Tapos, sa ano natin, untahan natin ditong kung kailan. Naglo-loading po ang cellphone ko. Ayan, ganyan lang po, ma'am. Tapos, seat mo. Ayan, tapos balik ka lang din po dun sa dati mong ano. Ayan. Cellphone ko mga kawaray, pasensya na po. Nakita niyo, ma'am, gets niyo po. Ayan. Tapos ngayon, i-upload ko po siya. Yan. Na-ano ko na siya po. I-upload ko na. Nakita niyo, ma'am? Paano anuhin? Pupunta lang po kayo dun sa ano, ma'am. May seat dun na instant premiere po para ano. Para cellphone ko eh. Okay lang, sinabi mo naman eh. Good evening po, sabi ni ma'am. Sino ba yan? Ay, si EQC TV. QC TV, good evening po. Andyan si Ma'am Che po. Pwede mo siyang dikitan po para balikan ka niyan. Ganun, wala akong ano. Pwede mo siyang dikitan po, ma'am, para ano mabalikan ka ni Ma'am Che. Yan. Ilan pa ba ako? Okay. Yan. Yan. Hello, sabi ni Ma'am Che sa ano, EQC TV. Mega love shout out do po, sabi ni Ma'am Che. Thank you po, pa-thumbs up po naman po. Pa-thumbs up. Che, host, kita ko na, try ko na gawin yun. Sige po. Try nyo lang po, ma'am. Para ano, pag nag-premiere po kayo, marami din, parang nag-live din po yun, yung premiere na yun. Andiyan si ano, EQC, baka bisita natin, no? Hello po, Ma'am Che. Sabi ni Ma'am, EQC TV. Mega love shout out sa ating apat. Kumusta po, host? Okay naman, ikaw. Kumusta ka naman? Ito, mainit. Kumusta ang ano natin, yung video? May ano ka ba? May bago kang upload? Tignan ko lang yung ano mo. Nabigyan ko na si Ma'am Che eh. Diba, may 460, ano ka na pala? 67, bibigyan kita.
Salamat sa pagdalaw mo. Bigyan kita ng ano. Yan. Ano na yan. Notification na agad. All notification na ito bagong ano. May bago siyang video. Building in a house country inside Philippines. English hero ang bata na era yun ta. Yan. Play lang natin para mabigyan kita mga kahit 3 minutes. Yan. Play natin. Ayuda tayo mag-ayuda. Bibili pa kasi ang dalawang cellphone para may pang-ayuda tayo pag nagla-live ako ng kamaray. Para hindi naman tawa siya eh. English hero ka pala. Sabi mo, building in a house, country inside Philippines. English hero naman ng bata. Eh. Nosebleed man tayo ni. Maganda rin pala ang mga views mo, ano? Kahit konti pa lang ang subscriber mo, maganda yung views mo doon, ano? May maabot na rin 200, 400 dito, meron dito. 829. 829 na. Wala kasi yung cellphone eh. Meron ko palang funny fellow fight. Galing mo I smile like in the Philippines countryside. English itong bata na ito. Ay, si LMRB Mix Vlog, mega love shoutout po sa iyo, ma'am, sa pagpasok sa aking live. Ano sabi niyo? May pera mo ako sa cellphone. Hindi ako magka-on dito sa mga ano. Kasi digit na ako kay EQC TV. Thank you po. Anhin mo, ma'am. Wag mo muna siya EQC TV para hindi kayo malagasan. Para solid talaga ang pagkadikit. Wag mo munang balikan si ma'am bukas na lang. 24 oras bago natin balikan yung dumikit sa atin. Kailangan mo siyang panoorin ng abot ng 3 minutes para para talagang sure na didikit. Tulad nito. Dinikit ko yung ko ngayon. Para tapos pinanood ko siya para Wait lang po, kunin ko na isang cellphone. Doon ka na kay mama na. Doon na kay mama, tulog na dali. Nandito pa yung kay EQC TV. Andiyan pa. Nanonood natin. Bigay tayo ng bigay tayo ng ayuda sa mga natin. Mga kaibigan natin dyan ngayon pumasok sa ating live. Pwede kayo magbaba ng link. Natin. Ang tawag nito. Wait lang po, mama. Ma'am Ella Marby Mix Vlog, wait lang po. Bigyan kita. Wait lang. EQC, nakaano ka na po. Kasi dalawa pa lang cellphone natin. Naka 3 minutes na po, 4 minutes. Abutin natin 4 minutes para lipat naman natin kay Ma'am Ella Marby Mix Vlog. Naku, ikaw pa naman, Ma'am Ella. Hahaha. Sabi ni Ella Marby Mix Vlog, may premiere po ako bukas. Pasok po kayo. Last chapter po. Sige po, pasok tayo dyan. Ella Marby. Tara mo muna ako, nak. Kaya magano si Papa.
Ay, salamat po sa 5 thumbs up po at saka sa ano natin dyan. Ma'am Chi, thank you po, sabi ni Likyusi. Ito may Elamarby Mix Vlog, hindi pa pala nakadikit po pala siya ito. May premiere kayo, ano? Thumbs up natin ito. Panoorin ko muna bago ko idikit sa inyo. Itong ano, sa part 2, Barangay Iniwa, Beach Super Ganda. Borda Vlog, Mix Vlog. Ito po. May harang po eh. Yan, maraming salamat po sa 4 yung nanonood dyan. Tsaka sa 5 thumbs up po. Thank you very much. Boss, nakatambay lang ito ha. Busy akong ang pobre. Okay lang po. Thank you ma'am. Yan po ma'am, LMRB Mix Vlog. Yan. Piniplay natin po yung ano natin. May harang po kayo. May 30 minutes po ang harang. Sige lang po ma'am LMRB. Salamat po host. No problem ma'am. Lagay ko dito ang isa kong cellphone para makikita ko yung ano. Yan, I see that. Para makikita ko yung mga comment nyo. Para mabilis. Oh, grabe na haba ng harang nyo, Ma'am LMRB. 2,780 na po ang subscriber ni Ma'am LMRB Mix Vlog. AQC TV, thank you. Ay, si ano to? Si Ara and Elos Vlog. Mega love shoutout po sa pagpasok. Maraming salamat po. Bigyan natin ng jacket po. Yan. Si Ma'am Ara and Elos Vlog. Mega love shoutout po. Bigyan kitang jacket para di kayo lamigin. Ano ba yan? Ayaw mo jacketan. Oo nga po eh, magsasahod na yan. Hindi ka madayan. Ba't di ko ma-jacketan si ma'am ano? Ayun. Ayan na. Yan na ma'am, nabigyan na kita pong jacket ma'am. Araan Elos Vlog. Mega love shoutout po. May jacket na po kayo. Maraming salamat po sa pagpasok. Ang haba ng harang ni Ma'am Ella Marby next vlog sa ano niya. Sabi ni Araan Elos Vlog. Sabi ni Ella Marby Mix Vlog, musta? Ay, kilala niyo pala. Sa GC siguro to. Host, try ko itong Gcash ko. Pamember ko sa iyo ngayon. Wait lang po. Ay, thank you po sa pamember sa akin, Ma'am Ella Marby Mix Vlog. Yan, Ma'am. Play natin po yung ano natin, yung video niyo po. Kahit mga 4 minutes o 5 minutes. Andyan si EQC TV. EQC TV, andyan po kayo? Andyan pa kayo? Andyan si, may bisita tayong bago, si Ara Anelos Vlog. Pwede mo siyang dikitan po para balikan ka niyan. Para solid, para dikit na dikit po, wag muna natin, pag dinikitan po kayo ngayon, kinabukasan po, babalikan nyo na lang. Para dikit na dikit po yung yung banana. Sabi ni Ma'am Che, wow, salamat Miss Ella. Okay lang Ella Marby. Si Che, analindis ko, hi, sabi ni Ma'am Ara. Sana pumasok dito si Ma'am Elsa Vlog. Si Pobreng Worker. Si Ikipig Bicolano Vlog. Si Madam Helen Parahi Mix Vlog.
Wait lang po ah. May puntahan lang tayo. Pwede kayo magbaba ng link po, mga kawaray. Pwede kayo magbaba ng link para ano. May bababa lang akong link ha. Support po. Pwede kayo magbaba ng link po, Ara. May bababa lang po akong link. Yan. Kaya si Ma'am Ara Elos Vlog, nagbaba po ng link. Pwede natin pasyalan po yan. Pipin lang natin po yung ano natin.